po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa po na naman ang gagawin natin today. At ako po si Sandy Paragat. Siya naman si Dian Paragat. At ang pangalan po ng aming isosorpresa ay si Julian, 10 years old from Bulan. So, ano pang hinihintay nyo? Arat mo! Arat mo! Let's go. Ano pa hinihintay nyo? Hello po. Good morning. Saan po si Julian po? Ay, ikaw yun, baby Julian. Ano, merong nagpasurpresa sa'yo. Birthday mo pala. So, happy birthday. May nagpasurpresa sa'yo, baby. Sino sa tingin mong nagpasurpresa sa'yo? Ay, ay, wait lang. Naiyak ata siya sa saya or ano? Ayun na, baby. Tara na. Tingnan natin yung surpresa sa'yo. Ay, happy birthday! Ba't nakakiramad ka naman? Sayo ata tayo ng bunot! Ginagawa mo!
Bakit? May something ba? Bakit ano? Wala dito yung kasama. Baka kailangan ng gift na. Amen, yung gift niya mas malaki. Bakit yung gift niya? Pag-jutay ko rin mo, yung malaking gift niya. Ayun, baka dito na. Dito na magana si Julian. Lakad na tayong dalawa dito. Happy birthday! Ito ang laki ng package mo. Regalo yan. Yan. Oh, yan. Ano yan? Mura ko dito. Alam siya sa mood. Siyempre may bigas siya ng ulam. Ngiti rin na smile din yung birthday girl. 1, 2, 3, smile. Yun, ngumiti rin. Ayun. Waki! 1, 2, 3. Nagtatapos po. Ang pasurpresa po natin kay Julian at meron pong inandang message po yung kanyang ina at babasahin po yan ni Miss Dian po. Hi baby Julian, 10 years old ka na pero ikaw pa rin yung baby ko. Pag uwi ko, dalaga ka na. Wish ko ngayong birthday mo, sana maging mabait ka sa lahat ng nakapaligid sa'yo at maging marespeto lalo na sa papa at mama, sa nanay at ate kuya mo. Galingan mo sa pagsagot sa module mo 1 para makamit mo yung pangarap mo. Mahal na mahal ka ni Mama kahit nandito ako sa malayo. Hinitiis ko yung lungkot para mabigyan ko kayo mga pangangailangan nyo. Love na love ko kayong lahat. Alagaan mo si Papa mo kasi ikaw lagi kasama niya. 1. Lagi kang mag-pray kay Papa Jesus, okay? Happy birthday, baby ko. I love you na. Huwag magsusungit. Alagaan mo din si Toti at Zoe. Pati si Nanay. Enjoy your birthday. Love you from Mommy. Yan. So, happy birthday, Juliana. Kahit malayo si Mama, hindi ka niya nakakalimutan. Kaya, ano naman yung masasabi mo kay Mama at sa message na sa'yo? Ayun, parang speechless nata si Julian. Wala siyang masabi. Ayun, na-surprise siya. So, ano pong message po ni Ate po sa ka lang? Happy birthday. Yuyo. Sana, bawasan mo ng huwag masungit. Mabuti. At huwag mo iyakin kasi walang higa na. Yun lang, happy birthday ulit. Si Ate po, Ate, yung isa kong ate. Ano pong message niyo po kay Julian po sa araw niya po? Marunong tiglaan. Yun lang, Julian, happy birthday. Sana maging mabait ka. Tapos maging mas tayo lang. Si Kuya po, Kuya, message niyo po kay Kanya. Happy birthday, Julian. Sana maging mabait ka paglaki mo. At huwag na huwag kang iyakin. Sana umingita ka lagi. So, si Nanay po, sabi niya po kay pala. Yun. Halika. Lahat ng mga apo ko, pagka narinig kong umiiyak, nasasaktan ako. Nasasaktan ako dahil mahal na mahal ko. Pasensya ka na kung hindi man nakapagsalita si anak mo na amok na siri na nasa bali. Tatakata, basta unay siyempre parami mo namadagayang sorpresa. So, tanda, pasensya ka, ano niya man tinakurangan na, nahan man makapagsalita mo magtugali na. Pasensya ka naman kaglanak, ay ayawan namin. Tamamin da. Inagpaisuna, basta mga kundi sangit na nasasakta na. Umayak na dagos. Sa hingga na pa itibasit. Ito lang, permingan na rin na
sangin na, di pala kaya anak na. So, hindi pa nagtulog pa niya na, ang landana ko, lukas na nga nga makita. Nanyaman yung problema nito, yung mga pampanunutan. Ay tabagin kasi kaswam ta, adak ko tadayo, awan di karamay mo. Noon lang nga lagi tagayo mo, kata kami, ado kami toy. Nanyaman ni kaya mo magustuhanan, magpasensyakan anak ko, ano nga makapunong sila doon mga kapsat mo kan panilang itoy. Uray no kasta, uray no bagut ako, numabalbalin, itiri-iri na, isurrender ko ti bagbagi kinapo Diyos. Ngam tumaw tawarak, tagapulaan ka nagiti pamilyayo, tapos si makagapo. Kumadyak makikilang tilit na, ang kararag lang itakin ako Diyos, tawari sa kakararag amat, matutubusan, namin anon nga may nakalalaan ni tatay. Ang kumpor nila niya may pampambar ko na itong kinakaroon. Sa oras na sumurindera, ang amo, iso nga ang kararat-karat sa kinapo Diyos. Tapos nagtikas pa sa paramura na tayo titik sa tayo, kung ilisin na tayo sa nyaman na problema, may nasakit nga dilubyo nga umatidyak tayo. At nanyaman kay pagkurkurangan may anak ko, nagitag kakabsak mo, sa pamilyang pasensya ka, katagyaman kang unay, iti ragsak mo, piksam, kan anos mo. Nananipod pa di basit ka anak ko, may isa kang anak ko na babae. Dinumdumo ka nga uray, pitik lang kumaha mo na ramanan. Numiti pa nagbakit mo, iyan mo nga nariin na tirigat. Tanya nga, iso nga tanda nga, iso nga ako nga kasasad tayo, iso nga, uray na kasagyaman tayo lagta. Hanggang anos ka lang anak ko, dahil pabagimang mga baybayaan. Ang mga baybayaan ang kararat ka lang sa ginapo Diyos, kastamot nga. Anandi nga lang tibagbagit kan kakabsat mga data ni Rodel. Kasapil ako ma, kanatugsakan kan kanayon. Di na kami nga baybayaan ta iti. Panagkita kita anak mo, kaslasi ka, anak ko. Dahil sila unay buridot. Sikat ipagit ko ka, kanya na ta sumatadad kayang ko. May nyaman nga mo rin niya nga, dawatin na kanya kung aday karkarigata lang ta. Sungang kang agdanag. Salamat ka nagito nga ito mga sorpresa. Tadi ni minamnamaan nga kasto iti kaadugayam iti. In-order mo nga pangpalag sa iti. Birthday ni Julian to sa nga pulong kitahunan. Kung di makapagsaod at anak mo nakuata. Matarusamon tirik nana. Dumagsang sangit. Nakamulong doon magpampan. Basta nagka-problema na. Ang katantandaan namin Apo Diyos sa mulilihatan ng taon sa balik. Nga mangtarabay ka na tayo. Mangakop ka na tayo. Manggabay ka na tayo nung nga ni Apo Diyos. Awan tayo dito nga biyag. Nuhanga ni Apo Diyos. Isulaan iti kapiksaan nga. Agas, mangtarabay kan mga iwan ka na tayo. Dahil pagpuloy magkakanak ko. Katagyaman ka muna iti anos mo. Nato lagi sa siguro kita na mga tatlo sa kuma ito'y laglagi banda itong gagawin ay tatin at akay maglagsak ka lalo kasi kala kami tatlo hindi anak ko hindi among pagpapahin babantayan kung may sakit Papasanawan ka na lang kay Lola sa message niya sa kanyang anak at sa kanyang apo na pinaramdam po niya mahal na po. Yun sa may prayer pa po inihanda si Lola at mag-pray po muna tayo bago na po natin simulan po yung kainan po niya. And merciful Heavenly Father, with all our hearts, we give you thanks for giving us life and all of the blessings you give us. In the past days, we are very, very thankful for our sister Julianne for her 10th birthday today. We ask the Lord that Thou give her a long life, healthy body, happy and full of success in life. Bless her to be away from sin and sickness and also problem and everything. Bless her to be strong and loving to everyone. Let her guardian angel together with the Holy Spirit to guide her always and protect her
against evil anytime in her life, wherever she may go. We ask there also that her parents and everyone love her. We ask thee also that she may have many more birthdays to come. We ask all of this through your Son, Jesus Christ, and the intercession of the Blessed Virgin Mary, Mother of God, By the Holy Spirit. and the guidance of the Holy Spirit. Amen. Ayun, so happy birthday po, Julian. Pakasala po natin si Julian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish na Julian and blow the candle. Uy, teddy bear! Sige, oh. Parang mas malaki pa ata yan sa'yo, ah. Ayun! Ayun, ang laki! Anong masasabi malaki? Ayun, so, yan. Ang laki. Anong masasabi mo naman sa regalo ni Mama sa'yo? Thank you, Mama. Ayun, nagsalita na siya. Thank you. Three, go. At dito na nga po nagtatapos ang aming pasurpresa kay Julian. At nakita niyo naman po ang kanyang reaction. Hindi po siya makapagsalita dahil po na-shock po siya sa sorpresa ng kanyang mama. At kung gusto niyo rin po kayo rin ang aming sa sorpresa, i-chat message niyo lang po si Mylene Palabay. At huwag niyo rin po kakalimutan i-like, share this video, and subscribe mo Mylene Palabay Vlog para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload natin. At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And